kakabitan niya ng stirrups. Meron siyang 24 stirrups na pinakabit. One day lang, ano na ha? One day lang, nakagawa sila ng apat na stirrup na pang-post na pin. Bilis pala Kuya Boy, naka-apat na kayo. Tatlong araw. Umulan pa ha. Okay sana kung ano, dire-diretso yung araw, no?
but I know you. The way